Natutuwa ako, ang dami na isabit sa akin mga notebook na Bible study. Kasi, yan po talaga yung vision ko. No? Ang pastor, binibigyan ng Diyos siya ng vision. O ang disciple, o ang leader, binibigyan ng Diyos ng vision. So yung vision, hindi po akin, sa Diyos yun. Now, will I take over that? Kukunin ko ba yung vision na yun? If I take it, then that's for me. If I don't take it, that's not for me. Kanina, nag-uusap kami ni Barangay Captain. Sabi ko nga sa inyo, yung mga meeting na yun, malaki na itutulong nun because it reminds me of my vision. Pag po yung pastor maliit yung vision, makita nyo yung mga pastor, ang tagal-tagal nila, 10 years, 15 years, meron silang 20 members, 30 members. Naalala ko nung nandun kami sa bagong Bible study lang namin, doon sa apartment nila Marina, pero maliit na church. Siguro, ganyan lang yung church na ito na kalaki. Eh kahit 5 taon, 10 taon, hindi kalalaki roon. Meron siyang mga drums, meron siyang mga praise and worship, pero hindi sila lalaki dahil hindi nila alam, maliit yung vision nila. No? At tuwa-tuwa sila, natuturuan nila yung mga tao, and there's nothing wrong with that. Tama yun. Only if you have a bigger vision, kaya natin, sabi nyo, marami na yan, hindi ako titigil kahit 1,000 na tayo, maya-maya maliit pa rin sa akin yung 1,000. Because my mind is always like that, malaki. And there's nothing wrong again with that. Kaya lang, marami kang problema sosolving para lumaki. Pag ikaw natalo ng problema, hindi ka lumaki, then you stay where you're at. And that's a lesson for life, di ba? Sa mga bata, nag-aaral. Nakita ko, hirap naman pala pag-aralan nito. Ang dami pala naman subjects nito. That means, napatalo ka, ano gagawin nyo? Yung karamihan mga kilala, lumipat ng kurso. Mula engineering, hindi na engineering. Kinuha na, accounting. Is there anything wrong with that? No. Maya-maya, hindi rin pala kaya accounting, maraming numbers. So ano? Ibang kurso na lang. Which will fit them. Okay? Pwede yun. Eh ngayon, paano sa mga adult na, gaya natin, tumigil na ba ang auction ng Diyos? Hanggat buhay tayo, may auction ng Diyos sa atin. Tandaan niya yan. Amen? Wala akong natanda sa Diyos. Si Abraham, 100 na magkaanak. Si Sarah is about 90 years old. Kaya yun, natutulong sa atin ng Bible. Binibigyan tayo ng renewal of the mind, mga vision para sa buhay natin. Paano tayo asenso sa mundo na to? Dahil ang kagandahan ng following Jesus Christ, sigurado na tayo sa langit. Pag hindi pa kayo sigurado, then mahina pa na ng palataya nyo. Amen? So, yung pagpunta sa church, gaya nito, pagkakatipon, sinabi sa Bible, huwag yung papabayaan. Pag meron tumalo sa inyo, na eto na yung barangay, eto na yung problema sa pamilya, eto na yung problema sa sarili, eto yung problema sa asawa, eto yung problema sa anak. Natalo kayo para pumunta kayo sa pagkakatipon na tinuturuan kayo. Then, okay yun sa beginning, okay yun sa umpisa, isa, dalawa. Pero pag na-overcome nyo yun, lahat pa ng problema nyo, mahihilan nyo pataas. Nung si Jesus Christ, papalapit na sa Israel, nakita niya yung fig tree. Nakita niyo yun? Di ba meron tayong tanong na ron? Yung fig tree, puno ng higos, yung fig tree, isang puno sa Amerika at saka sa Israel. Wala tayo nun dito. Ang nakukuha nila yung fruits. Galing sa Saudi Arabia, matamis yung fruits, di ba? Okay? Nung siya tumaan sa fig tree, nakita niya, tumitigay siya ng bunga. Talaga niya, ano ba tagmangga? Tagmangga, di ba? March. Palagay niyo, November, walang mangga. Kung kailan niyo walang mangga. Panahon, walang igos noon, walang bunga kasi hindi naman tag-igos. Kung para sa mangga, hindi naman tagmangga. Puro mga dahon lang. Kasi nagkukulo pa lang. Nung makita ni Jesus siya, naghahanap siya ng bunga. Yung mga nagtatapos study, nakakita ba siya ng bunga? Wala siya nakita, hindi. Nagalit pa si Jesus? Nagalit. Anong ginawa niya? Kinurse niya, sinumpa niya yung puno ng igos. Now listen to this. If you do this kind of Bible study, alam niyo yung buong istorya.
lupa. Kasi nung titignan niyo yung itaas, magdamag siya ng nalain, hindi siya kumain, pagdaan niya sa puno ng igos, nagugutom siya, nagalit siya. So, anong lesson na tutunan namin yun? Ginawa ko sa Kapitolyo, yung Bible study, naging malinaw sa akin yun. Pag kayo gutom, number 1, galit. Number 2, mainit ang ulo. Number 2, yung reasoning wala sa inyo. That's the only miracle na ginawa ni Jesus na negative. Ano yung sabihin negative? Sa punong igos niya ginawa, namatay yung puno ng igos. Lahat ng miracle niya, positive. Ano yung sabihin ng positive? Yung ipinanganak na pilay, nakalakad. Ipinanganak na gula, nakakita. Lahat very positive. Blessing. Ano yung sa puno ng igos? Namatay. And that's the only one. Sa buong Matthew, Mark, Luke, and John. Okay? And kanina, pinag-uusapan namin ni Kapitan, nakahalo yung mustard seed at saka yung pananampalataya na pinag-uusapan namin. Dahil sabi niya, kung ikaw din may pananampalataya, as small as the mustard seed, sasabihin mo sa mountain na to, pupunta ka sa dagat, mapupunta ka sa dagat, yung bundok na yun. Actually, magkahalo, dalawang parabo. Pag meron kayong pananampalataya as small as the mustard seed, nasa Book of Luke, Book of Mark, Book of Matthew, nandun, aasenso kayo. Kahit napakaliit ang pananampalataya nyo, ibinibigay sa inyo lahat ng Diyos sa kailangan nyo. Kasing liit lang ang pananampalataya. Kita nyo ngayon, ang pananampalataya ni Michelle, mas matatag na. Nadaanan niyo yung problema eh. Hindi natin kailangan daanan ang problema para malaman natin. Ano sabi ng mga matatalino, ng mga kahiyaman? You learn from the mistake of others. Don't make that mistake. Kita nyo? At dito lang ginagawa yan sa church, yung mga nagte-testimony, sinasabi nila yung mistake nila, at least hindi mo nadadaanan. So, 4 na linggo, hindi siya nakapasok. Dito, akala nyo ba titigilan siya ng demonyo? Hindi siya pinatulog kagabi. Pero ngayon alam niya, yung palang hindi pagtulog, gusto rin ng Diyos yun. Ang gusto niya, panalangin ka na panalangin. Hindi ko sinasabi yun, Holy Spirit na magsasabi sa ito. Pag bumabagsak yung buhay nyo, maraming problema, number 1, kulang kayo sa panalangin. Kulang kayo sa pananampalataya. Bible na may sabi nun, hindi ako. Ano yung pananampalataya na sinabi ni Jesus Christ nung kanyang patuyuin yung puno ng igos? Sabi ni Pedro, Lord, kahapon nandito kayo, pero ngayon tuyo na yan. Ano ka sabi ni Pedro? Kailangan putulin mo yun sa roots para mamatay. Pero sa salita lang ni Jesus Christ, sa salita lang niya, which is kasama yung pananampalataya, nag-umpisa yan sa paniniwala, naging pananampalataya, naging matatag, magagawa nyo kahit bundok, dalhin sa dagat. Now, ano ang interpretation of? Pananampalataya, kahit bundok, mapupunta sa dagat. That's the interpretation. Ano yung observation? Observation. Kasi ang ating Bible study, tinuturo ko sa inyo is observation, interpretation, application. Ang observation is sarili yung pagka-observe sa binasa nyo. Pag yun lang ang binasa nyo, yun, nakahalo na yung pananampalataya at saka mustard seed, pananampalataya na pala yung topic no. Kasi isa lang ang binasa nyo, isang verse lang. Mas maganda sa system mo, basahin nyo yung buong chapter, kung nalaman yung buong istorya. Kaya pala kinurse ni Jesus yun, pagod, gutom. Dinalaman nyo tuloy, and then kung alam nyo, Mateo, Marcos, Lucas, at Juan, alam nyo ngayon, nung time na papunta na sa Jerusalem, malapit na siyang mamatay. Ipapagod na sa krus. Alam niyo ba yun? Yes. Yun ang lahat nasa brain niya. Sinabayan ng makaraming problema, makakagawa kayo ng mali. Mali ba yung ginawa ni Jesus Christ? Hindi, pinaliktad niya. Ginawa niya lesson para sa ating lahat. Ano yung lesson to? Ito na yung application. Ha? So, ang interpretation sa pananampalataya, walang imposible sa Diyos. Observation, kahit pala na isang malaking mundo, pwede mong papuntahin sa dagat. Application, paano nag-apply yan? Meron isang church, na-try ko kay Captain Portales. Yung church nila, ganito lang. Yung katabi nila, bundok. Sa kanila rin yung bundok. Wala
application? Panalangin. Buong congregation na nalangin doon, wala kaming pera, ikaw gumawa ng paraan, gawa mo ng paraan yan, hindi kami aasa sa amin, wala na kami pera, hindi namin kaya yun eh. Yung katabi ng mundo, isang business, kailangan maalis yung mundo kayo, sila nagpa-bulldozer. That's an application. Kita nyo? Do you follow me? Ano yung other application dahil sa pananampalataya? Sumampalataya ka, naniwala ka, nangyari yung panalangin ko. Ito, application. Ano yung mga bundok na yun? I can call all of you, iba-iba interpretation nyo ng bundok, observation pala, isa lang application, isa lang observation, interpretation, isa lang. Bundok yun. But in observation, pwede yung problema mo, yung problema ng church, talagang bundok eh, physical. Diba? Tayo, ano yung problema? Hindi ka makapanalangin ng matagal. Pwede bang bundok yun? Yeah. Kailangan ba yun? Yes. Marami kang problema dapat masolve. Panalangin mo ng matagal yun. Marami kang problema. Kung kukunti yung problema mo, kunti lang panalangin mo, okay yun. Ano yung bundok mo? Hindi ka makapanalangin ng matagal, palagi ka nadi-distract. Kita nyo, nung bata pa lang ako, sinanay na ako ng mother ko sa church. Nakita nyo na ba ako absent dito? Hindi pa. O bakit? Na-develop yun. Yung bundok na hindi makatin, this is the application to, yung bundok na okay lang kahit hindi ka matin, asikasuhin ko yung ganito, asikasuhin yung ganito. Anyway, isang araw lang yun. Nawala na sa akin naman. Alam niyo ba bundok yun? And that's just one of the things you need to overcome. Masakit po yung ipin ko, masakit po yung tiyan ko, masakit. Kaya yung natutunan mong pananampalataya na yun, may apply ko yun sa trabaho. Nung ako magpatrabaho sa court, walang makakapagsahilan sa akin para hindi magtrabaho. Ano masakit sa'yo? Tiyan, magtrabaho ka, o hindi, tanggal ka. Ano masakit sa'yo? Ulo, magtrabaho ka, hindi, tanggal ka. Dumamating sila. Ayun talaga nagdadahilas. Pinupultahan namin sa bahay. Pag nahuli ko na nagdadahilan na, tanggal yun. Ganun kami. Bakit? Pananampalataya. Kailang malakas ang pananampalataya nyo. Bakit? Ano ba pagkakatipo na to? Tatanungin kayo. Isasagot lang. Nandito ba ang Diyos o wala? Kung alam nyo na nandito, bakit na-answer kayo? Sorry. Bakit nandito? Ang sagot nyo? Nasa bahay din po naman siya kasi ang Diyos po naman everywhere. Kaya, mga dahilan ha? Di ba? Nagpasa din po naman ako sa bahay po. Nanalangin din naman po ako. Iba yun. Kung talaga kayo magaling sa pagbabible study, araw-araw nagbabible study kayo. Tingnan nyo, hindi naman. Tingnan nyo sila Sister Bella. Araw-araw nagbabible study. Sila Sister Norma, araw-araw nagbabible study. May sabi na, nagpupunta pa rito. Nung matutunan ni Barangay Captain to, andito yung katotohanan. Araw-araw nandito. Akala nyo, madali mapunta sa dito. Bakit tayo? Wala na tayo kapagsanan. Hindi natin nabubuhay yung faith nila. Pananampalataya yun. Do you follow that? Ang pananampalataya, iba-iba ang application. Now, paano yung pag nagpasa ng Bible, isang verse lang papasahin ko? There's nothing wrong with that. That's also okay. Bakit? Tinestify ni Sister Bell kanina. Ang salita ng Diyos ay pagkain. Para sa araw na yun, yun ang pagkain namin. Yun ang tinuturo sa amin. Sila nyo? Pero pag napag-aralan natin yung first John, there are 3 levels of spirituality. Now, we're talking about spirituality. Yung pananampalataya nyo, mayroong pananampalataya ng bata, may pananampalataya ng adult, may pananampalataya ng matatanda. And you will fall into one of these categories, not by age, kundi by your spiritual growth sa Diyos. Kundi yung spiritual na paglago nyo sa Diyos, pwede kayong bata, pwede kayong adult, pwede kayong matanda. Ano yung gusto nyo? Siyempre yung matanda, marami na kayong alam. Ano sabi ng Diyos sa bata? Kayo, nasa inyo ang Diyos. Kayo, palagi kayong pinapatay ng Diyos. Bata kasi, iba yung bata, pag-iyak. Dedikada. O hindi naman ito, palit ka agad ng lape. O ano kaya, nag-aanto. Kasi lang yun eh. So kung bata kayo spiritually, nanalangin kayo sa Diyos, alam ng Diyos bata kayo, lahat ng hiling nyo ay bibigay. Pagdating nyo sa ato, iba na. Hindi na yung binibigay. Yung pala meron na kayo gagawin kapalit.
Ha? Pag yung bata, hindi naman basa, hindi naman medyo malaki na, kaya ni Jeremiah, mainit ang ulo. Iyak na iyak, iba-iba na yun. Diba? Adult, papunta tayo sa adult. Ang sabi ng Diyos, may kasama ng gawa yan. Hindi ka lang hihingi, may kasama ng gawa. Iti-try na kita spiritually. Pagdating sa fathers, marami na kayong alam, itulong nyo yan sa iba. Kaya tayo discipleship. Discipleship is pagdala ng mga tao para maligtas din. And that's the ultimate of God's calling sa inyo. Kaya hindi kayo makarating doon, either bata pa kayo, adult kayo, hindi pa kayo father's disciple. Si Jesus 3 years kasama yung 12 na wala pa si Judas, yung 11 hindi naintindihan lahat. This is going to be our lesson next week. Ano ang purpose ng Holy Week? Anong purpose na ginawa ng Diyos? Bakit sa Panginoon Jesucristo? Yung 3 days na yun, ang dami yung matutunan. Huwag kayong mawawala. Because it's time for our Bible study ngayon. Wala tayong Bible study ng Bible. I'm going to teach you kung paano kayo makasenso, paano nyo mawawala yung problema sa inyo, anong gagawin nyo na dinaanan ni Jesus yung 3 days na yun, dadaanan nyo lahat yun. At alam nyo gagawin. Paulit-ulit. Kay Jesus, one time lang dumating, tinuro sa atin kung anong solusyon. You have to know that solution. Yan ang hinaharap ng mga tao pag Holy Week. Kaya maraming umakas pag Holy Week. Atin sila, one time lang. Alam nila, malalaman nila kagad. No. It has to be developed as a habit. It has to be developed as something that you do regularly para mapapasok sa inyo. Pwede ba kumuha ka ng engineering, minsan ka napapasok? Alam mo na yun? Ilang years ka ng engineering? 5 years. Para makaaral ka. Kung may absent ka, palagi ka absent, makakapasa ka, hindi rin. Lalo na sa Diyos. Tandaan niya. At ang maganda sa Diyos, napakabait ng Diyos, lahat ng mabuti magkailangan sa atin. Amen? Hindi tayo mapahirapan.